mamay ko rin lang to ayusin kasi ganun pa rin, hindi pa dumadaan yung bagyo, hindi ko pa nga sigurado kung ano mangyayari. Sana wag naman po na wag naman matuloy na para tapos na yung para mawala na yung bagyo. Bali yung ito yung halaman ko nga dito. Ayan, parang wala nang saysay. Ayan. Natumba na yung mayana ko dito sa harap. Hindi na masyadong affected yung iba kasi wala na eh. Halos maliliit na lahat yung natira ng mga nakaraang bagyo. So hindi pa siya fully na nakarecover. Kaya yung ganyan yung itsura niya. Pero maganda pa rin naman kapromdi. Paraiso pa rin naman ang dating niya. Ayan po mga kapromdi, nagsisimula na po yung pagbayo ng hangin dito sa aming lugar, sa Barangay Gubat. Dito sa lalawigan ng Camarines Sur, medyo nasasayang ako dito sa aking mga halaman. Kung nakikita nyo, sobrang ganda at pulang-pula at talagang napakakulay niya. So mag-alas 5 pala ng hapon dito kapromdi, pero yung hangin, nagsisimula na siyang bumayo. Although malayo pa yata yung bagyo dito sa amin, pero yung pinakaano niya, parang galamay niya, yung parang buntot, parang parang ganon. So malayo naman yung mata dito, although yun nga po, malayo yung mata, then affected po kami ng malakas na ulan. Siyempre yung pag niya, yung bugso ng hangin, kasama rin po yung lugar namin sa matatamaan. Kung napapansin nyo po yung weather forecast ng Pag-asa, yung yung red line sa map, parang pabilog siya. So pasok po yung lugar namin sa mga tatamaan ng bagyo. Although yun nga po, medyo malayo siya, pero yun, sapol pa rin yung lugar namin kasi dito talaga siya dadaan kahit na ba parang pakpak lang or paas. Dito pa rin yung daan niya, kaya yun, nakakaano pa rin. Nanghihinayang ako sa mga halaman ko kasi ang ganda-ganda na, tapos yun pa rin yun ang mangyayari. So ayan from dito tuloy-tuloy yung pag bugso ng malakas na hangin. Kanina biglang pumasok yung mga malakas na hangin, may kasamang tubig kasi nakabukas yung pinto ko dito sa kusina. So yan lang naman ang pinto ko dito, dalawa magkabilaan. So pareho silang nakabukas din, biglang nagsara dahil sa lakas ng hangin. At yun nga, nabasa yung loob ng bahay kasi yun, maliit lang naman po yung kubo ko dito at wala naman ibang pupuntahan yung dito. So ako lang din yun, ako rin yung mababasa yung kapromdi. So ngayon parang hindi pa siya dumarating, pero ayan na yung makikita nyo, nararamdaman na namin yung pagbugso ng malakas na hangin at malakas na ulan. Under signal number 2 na kami dito kapromdi sa Camarines Sur. So napakalayo pa nun. Sana tumaas pa ng tumaas para hindi naman kami maapektuhan. Hindi pa nga nakaka-recover yung mga halaman ko sa mga nagdaang bagyo. Tapos ito na naman, dadaan na naman yung malakas na parang ipo-ipo na, matapos iwanan kami. Tapos yung nangyayari, hindi na lang kami makakalabas-labas ng bayan dahil baha sa dagat, ay baha sa ilog. Dahil yung ilog dito ay napakalaki, nanggagaling sa Mount Isarog yung tubig. So kapag bumagsak yung mga ulan ng malakas, napupunta sa ilog dito, yung dumadaan dito sa amin na ilog. Kaya minsan yung umaabot din dito sa amin yung baha ng ilog. Pero hindi naman lang naman yon, hindi naman madala. So parang napakadalang naman yung umabot dito yung baha ng ilog, katulad ng Ulysses, parang talagang pumunta dito sa kabahayan yung baha. Ayan kapromdi, sana wag pong tumuloy yung bagyo at tumaas pa ng tumaas para wala po kaming problemahin dito. Ayan kapromdi, napakalakas ng ulan. Pag tumuloy-tuloy ng ganyan yung baha,
pumapasok dito sa loob ng kubo. Tapos pag hating gabi maglilimas na naman ako maglilimas kasi pag hindi ko limasin yung tubig, napupuno hanggang sa hindi naman siya abot sa higaan ko kasi open pag umabot sa higaan ko siguro lahat kami dito baha na. So yung ano lang naman dito yung daanan ko yung napupuno ng tubig sa loob ng kubo. So ito yung ano bago bayuin ng bagyo ito, ganito yung ano ko, garden ko. Sana tumigil na muna yung bagyo, wag na muna sana kasi summer naman pagbigay niya naman makarecover yung garden ko. At syempre yung mga bago kong tanim malulunod sa tubig dahil wala pa siyang mga ugat, baka mabulok yung mga mga puno niya. So yung mga bagong tanim ko na cutting na mayana sigurado baka mabulok siya kapag hindi tumigil yung ulan. So yung ibang halaman ko pinasok ko na sa CR kasi katulad ng dati, mahirap na baka pag bandang gabi na sobrang lakas na, so hindi ko na siya maipasok kaya pinasok ko ng saglit yung yung alam kong mahina at madaling maputol. So yung kapromdi yung situation ngayon dito sa amin habang bumabagyo. So yung napakaganda niya. Ito kapromdi hindi siya bulaklak kundi mga dahon po yan ng ng gumamela na kulay pink. Yan po yung dahon ng gumamela. So pag may ganyan kayo magiging ganyan din yung gumamela nyo. Saka yung ko po kapromdi itong yung mayana ito, yung mayana ko collection ko. Ayan. So pag bumagyo ng malakas sigurado rin siya. Siguradong puputol-putol na naman yan. Ayan, mayroon maliit na ibon sa taas, nakakawa kasi wala siyang mapuntahan. Ay yung mga sana pumunta sa doon sa mas na kahoy, mas maraming dahon para hindi siya mabasa ginawin. Ito kapromdi yung ko dito. Before storm. At ito naman yung kapromdi yung ko dito, yung nursery. So parang punong-puno na ng halaman. Ayan yung iba nagkaputol-putol na yung oregano ko naputol na kasi talagang malambot lang naman yung niya, yung katawan niya talagang isang hami-hami weave lang na siya. At talagang dapa kagad yan. Ayan kapromdi. Sana wag nang lumakas yung yung bagyo. Okay na lang yung ulan, wag nang hangin kasi yun ang nakakasira ng mga halaman yung malakas na hangin. Nagkakaputol-putol at nalalamog din syempre. Yung weeping fig tree na ko dito, weeping fig plant, ayan na na ng kagad ng lupay-pay na kagad kasi yung lakas ng ulan, hindi niya kaya yung biglaan tapos mababasa siya tapos yung tubig sa dahon niya masyadong mabigat kaya yan nangyayari. Parang nagiging lupay-pay kahit anong halaman basta biglang ulan at nabasa yung dahon nila, so hindi nila nakakayanan yung dahon ay yung tubig na napupunta sa kanilang dahon sa sobrang bigat. Even yung mga mayana na mga pula, ayan lupay-pay na rin sila. Malayo ang bagyo pero ramdam na ramdam namin yung lakas ng hangin, yung impact niya, tapos yung malakas na ulan. Grabe, nakakatakot. Ayan, umuulan naman.
Although hindi masyadong marinig sa camera o sa sound kasi nasa bubong naman yung lakas ay yung ingay. Tapos yung friend ko natatakot na sa kwarto. Naglalaro lang ng ng cellphone para kunwari hindi niya maramdaman. Malayo yung Baguio pa from di pero ramdam na ramdam namin yung bugso ng hangin saka yung ulan. Bandang hapon pa lang sobrang ulan na tapos bumaha na kanina tapos yung tubig galing sa labas pumasok na sa kubo. Naglimas na ako kanina kaya medyo napagod na ako. So expected na pag hindi tumigil yung ulan mamayang gabi puno na ng tubig ulan yung namin dito. Tubig ba yung kubo dito. So dati naman palagi ako naglilimas ng kubo or ng tubig galing sa tubig ulan. Although hindi na siya tumutulo katulad ng dati pero yung tubig na galing sa labas pumapasok pa rin dito kasi yung flooring ko kapantay lang ng lupa sa labas kaya dapat medyo mataas dapat yung flooring para hindi mapasukin ng tubig baha sa labas. Pero wala na akong magagawa kapag hindi kasi nagawa na kung sakaling itatas ko yung lupa siguro another gastos na naman. So antayin ko na lang kapag ipon ako na para pagawa ko ng mas matibay-tibay na bahay yung hindi binabaha sa sahig. Saka syempre yung medyo comfortable naman ako ngayon kasi hindi katulad nung dati na pag umuulan at malakas yung hangin yung bubong ko ay parang bumubuka at yung tubig ulan ay pumapasok sa loob. Ngayon yero na yung yero na yung bubong ko kaya medyo syempre comfortable kaysa sa mga naunang panahon. At ang inaalala ko na lang dito kung malakas yung hangin baka tangayin ng ilipad yung bubong ko ng buo palayo dito sa kubo. Sana wag naman mangyari kasi pag yero kasi kapag uman siya pag nilipad ng hangin buong yung bubong talagang kasama, hindi katulad ng yung nipa na lang parang kakapunit-punit lang pero yung hindi siya nadadala yung nakakapitan ng bubong. Pero pag yung yero po automatic na kapag nilipad yung yero kasama yung buong bubong. Sana tumigil na yung bagyo. Malakas siya ka-promly kasi malayo ramdam na ramdam namin kung gaano kalakas. Kasal ko yung humagupit si busy ngayon dito sa Camarines Sur, dito sa aming part sa Lagunoy Camarines Sur. Bali hindi ko pa alam kung naglandfall na kasi wala akong balita kung nasaan na siya ngayon. Pero ito malakas ang ulan, yung mga kahoy sa paligid na parang mapuputol, pinutol ko na kahapon para hindi na maka-affected, para hindi na maapektuhan yung mga halaman ko kung sakaling matumba. So ito walang masyadong natumba kasi hindi pa dumadaan yung bagyo, but yung mga dapat na maghambalang dito pinutol ko na kaya yan medyo maaliwalas. Pero yung mga mayana ko yun tumba-tumba na kasi hindi naman matitibay yung mayana, hindi katulad ng ibang mga halaman na mga nagkakahoy. Yung mayana hindi parang lang siya, parang talbos ng kamote, ganun lang karupok yung katawan ng mayana, kaya yan palagi siyang affected kapag may dumarating na bagyo. So yung iba naman ito yung mga paso ko na pa rin natumba, yung nasa bao hindi ko pa tinitingnan sa likod pero mamaya titingnan ko rin kung ano nangyayari. Then ayan na overwatering yung mga nasa paso kasi yung mga niya sa ilalim maliliit lang yung mga butas kaya dapat yung paso nilalakahin yung butas. Kahit sa tagiliran pwede, wag lang dun sa wag lang umasa dun sa pinakapuwitan ng paso na butas. Kailangan mayroon din sa tagiliran kasi pag
umuulan na overwatering yung mga halaman. So tendency na nabubulok yung mga roots or yung puno ng halaman kasi sa sobrang tubig nabababad siya. Ay yung dito kakatapos ko lang maglimas. Ayan o. Pumasok yung tubig dito. Nililimas ko ng dustpan kasi yung ano yung pinaka madaling panglimas yung dustpan. Kaya ganon. Pag inano ko naman ng basahan na ano siya na matagal pumuputok yung kamay ko sa kapiga tapos hindi nawawala kagad yung tubig. Buhay na yung ano ko red cherry. Ayun bigay ni Sir. So yung bagyo hindi pa siya dumadaan, yung buntot pa lang nandito or yung parang tilamsik niya pala yung dito para mamayang siguro mga before lunch or after lunch saka siya dadaan ng malakas dito. Hindi ko lang alam, sana hindi mawala ng kuryente kasi yun lang ano namin dito, source ng yung kuryente, source ng power. Ito magdamag, wala pa naman maya na lang yung parang affected ng yung bagyo ng malakas na hangin. Pero lumakas na yung hangin kagabi, nagkakalabugan na nga yung mga bubong dito sa amin. Dito nga parang may tumama sa bubong namin, sa bubong ko dito na parang napakalakas. Kaya hindi namin alam kung anong tumama. Ayan ka from the update dito sa garden ko. Habang bumabagyo. As usual, lamog na naman yung mga plants ko. Siyempre ito sayang kasi itong isa sa pinakamaganda kong mayana. At ayan parang natumba na siya. Pero itatay ko na lang siya ulit mamaya. Ko ng kahoy para kasi sayang 3 bagyo nang duman dito na super typhoon, nandiyan pa rin siya. That time maliit lang yan. Pinabayaan ko na nga, hindi ko alam na ganyang tataba siya ng ganyang kalaki. Then ayan. Hanggang ngayon nandiyan pa rin siya. Ayan po. Habang umuulan yung bagyo, hindi pa masyadong tumatama, pero sana wag na pong tumuloy kasi sayang ng halaman ko. Ngayon lang siya nakaka-recover tapos ito babayuhin na naman. Sobrang dilim ng kalangitan, yung papawirin, napakadilim at nakaambay yung malakas na ulan. Yung mga dito, mulberry, pinagpuputol ko na kasi kahapon pa lang nagkatumba-tumba na yung mga mulberry dito, yung mga sanga. Kaya pinutol ko na. So actually punong-puno siya ng sanga. Then yung na palagi dito, yung bougainvillea na nakatanim dito sa may entrance ng gate ko. So inalis ko na kasi siya, isa sa pinaka palaging sagabal sa pag dumarating yung sakuna, yung bagyo. Dito siya dito buwabagsak sa daanan ko kaya hindi ako makapasok kagad kasi sa sobrang daming tinik at napakakapal ng ng bougainvillea na bumabagsak dito sa aking daan. So yung ko, mamay ko rin lang to ayusin kasi ganun pa rin, hindi pa dumadaan yung bagyo, hindi ko pa nga sigurado kung ano mangyayari. Sana wag naman po na wag naman matuloy na para tapos para mawala na yung bagyo. Bali yung halaman ko nga dito, ayan, parang wala nang saysay. Ayan,
Na natumba na yung mayana ko dito sa harap. Hindi na masyadong affected yung iba kasi wala na eh. Halos maliliit na lahat yung natira ng mga nakaraang bagyo. So hindi pa siya fully na nakarecover. Kaya yung ganyan itsura niya. Pero maganda pa rin naman kapromdi. Paraiso pa rin naman ang dating niya. Hindi pa rin naman nagbabago. Although yung yung dingding ko nasisira sa sobrang yung impact ng ulan, yung pag ulan na may kasamang hangin tapos tumatama sa dingding. Ayan nangyayari. Kaya yung nagiging marupok na siya tapos nangingitim pag natuyo. Ayan kapromdi, maganda pa rin yung garden ko. Mayroon pala akong hindi naputol doon na isang sanga ng mulberry. Ayan, natumba. Ayan po.